Ano?
Ano?
35.
Kulang ito.
Ako.
Tama lang baka lang ano kabala kung bilog sa pulungan. Nga ito mangumul mula
Yan. Kaya para mo, para hinahin ka akong po ng tubig. Yung pa daw, para tumakpan lang. Para pinakandaan yung wala. Makadon na tayo. Kumano. May lahat bakit sila maganda dito at kasi na pala to.
No. Yan eh. Akin mo. Kaya ko lang. 20? Kung 20? Oo. Kaya? Yan. Ano? 15. Nanonood ako. Ah? Tulong na kayo. Ano ah?
Hello tayo.
Ha? Eh, yung kakapagay sila.
और ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਬਾਤੀ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਗਿਆ ਗੱਲ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਯਾਰ तो लगा फोन आ गया फोन
Kung papasama pa, yung kabataan. Yun, pili ka.
Dua. Ano lang. Mga ako, okay, man. Nabilo ako pa. Yung map.
Ano? Benta. Ay,
Now, you were in love. Come on. Done.
na. Oh, para.